magandang araw po sa inyo lahat, mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan at mga kabayan. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at welcome po sa ating online Bible Doctrinal Study. Ito ay isang pag-aaral ng Salita ng Diyos. At ang paksa po natin ngayon mga kapatid ay isang napakahalagang paksa at ito po ay merong pamagat na ang pagpapaliban ng tao sa kanyang paglilingkod sa Diyos. Ang versyon ng Biblia na ating gagamitin ay ang dating ang Biblia maliba na kumbabanggitin. Procrastination ang tawag dito mga kapatid. Diyan sa tinatawag na pagpapaliban ng tao sa kanyang paglilingkod sa Diyos. Magamat yung salitang procrastination ay magagamit din sa ibang uh, bagay, pero sa pagkakatang ito ay tungkol sa paglilingkod sa Diyos ang ating pag-uusapan na may kognayan sa pagpapaliban nga o procrastination. Ano ba ibig sabihin ng salitang procrastination? Ang salitang procrastination sang ayon sa ating referensya, ang sabi nito, procrastination is the action of delaying or postponing something. Sa mga katid, yung procrastination, translation niya sa Tagalog, ay pagpapaliban. Ito ay yung sabi dyan, ay isang pagkilos ng pagkakaantala o pagpapaliban ng isang bagay the word has origin from the Latin procrastinatus which itself evolved from the prefix pro meaning forward so nanggaling yan sa salitang uh, Latin na procrastinatus na ang ibig sabihin yung prefix niyan pro Latin word yung pro na ibig sabihin forward pagsulong and crastinus meaning tomorrow at saka yung crastinous na Latin word na tomorrow. So, pagsulong at uh, yung salitang pagsulong at yung tungkol sa bukas. So, sulong nga, kailang bukas pa. So, parang gano'n No? So, at asaya pa nito, it could be further stated as a habitual or intentional delay. O maaaring karagdagan na masasabi natin dyan, ay eh yung parang itong nakagawian o sinasadyang pagkaantala habitual or intentional delay of starting or finishing a task ibig sabihin na kagawian na pagsasadya sa pagkakaantala ng pagpapasimula o kaya nasimulan man eh yung pagtatapos e eh, inaantala rin despite knowing it might have negative consequences na kahit na alam mo na merong negatibong na kay o resulta ang gagawin mong pag-aantala o pagpapaliban. So, yun po ang ibig sabihin ng procrastination. At ang salitang procrastination sa kahulugan niyan ay hindi lang naman sa pagpapaliban ng tao sa kanyang paglilingkod sa Diyos, kundi sa maraming bagay din naman na nai-pagpapaliban, na uh, nagkakaroon ng procrastination sa iba't ibang mga gawain natin dito sa ating pang-araw-araw, sa buhay. Pero sa pagkakataon ito mga kapatid, eh, pag-uusapan natin yung pagpapaliban ng tao sa kanyang paglilingkod sa Diyos. Kahit alam niya na dapat siya maglingkod sa Diyos, kahit alam niya na mahalaga ang kanyang dapat na gawin na paglilingkod sa Diyos, pero naipagpapaliba niyan sa maraming kadahilanan. O pag-usapan natin mga kapatid, na ayon sa Biblia, ano ba ang nagiging dahilan kung bakit na ipagpapaliban ng tao ang kanyang paglilingkod sa Diyos? Ito po mga kapatid. Number one na dahilan ay ang pagmamahal sa kanyang pamilya. Dapat ba nating mahalin ang ating pamilya? Dapat lang. Pero wag nating gagawin dahilan yan sa ating paglilingkod sa Diyos para hindi tayo makapaglingkod sa Panginoon Diyos. Ito po kasi mga kapatid, itong babasahin po natin ay isang pangyayari noong ang Panginoon Sokristo ay nangangaral pa dito sa lupa. Isang tagpo sa buhay ng Panginoon dito sa Mateo 8.21 At ang isa naman sa kanyang mga alagad ay nagsabi sa kanya, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. So, libing to mga kapatid, importante yan, di ba? Sa buhay natin, lalo na yung magulang mo ang ililibing. O yan ang ano, yan ang uh, sinasabi dyan. Nagpapaalam itong isang alagad ng ating Panginoon Sokristo na sabi ay uh, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Ano sagot ng Panginoon? Dadapot sinabi sa kanya ni Jesus, sumunod ka sa akin at pabaya mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. O siguro baka yung iba nalilito doon sa Sagot ng Panginoon sa so Kristo. At sabi ng Panginoon, sumunod ka sa akin. Ibig sabihin, eh, hindi niya pinayagan na, naano na makauwi yung nagpapaalam sa kanya. Kundi sabi niya, sumunod ka sa akin. Pabaya mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. O dalawang klaseng patay yan, mga kapatid. Yung una, pabaya mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Ibig sabihin, pwede ba yun yung, yung patay, ililibing niya yung kapwa patay niya? Hindi ko kasi literal yan. Parang sinasabi lang ng Panginoon sa Kristo na pabayaan mong ilibing ng mga hindi mana ng ang sarili nilang mga patay. Kasi mga kapatid, sa Biblia, kung uungkati natin ang pagtuturo sa bagong tipan, kapag ang isang tao ay hiwalay kay Kristo, hindi sumusunod kay Kristo, hindi nananampalataya kay Kristo, ay patay ang tingin sa Kanya ng Diyos. Spiritually speaking, patay pero bagamat kumikilos, sumihinga, nabubuhay, pero spiritually speaking, sa mata ng Diyos, patay ng dahil sa kanyang kasalanan at siya'y hiwalay kay Kristo. Mababasa niyo yan mga kapatid sa Ephesians chapter 2 mula verse 1. Yun ang uh, itinuturo ron. So, ibig sabihin lang yan, pabaya mong ilibing ng mga hindi mana ng palataya ang kanilang sariling mga patay. Sa makatuhid eh, Iyan ay isang halimbawa. Siyempre, mahal niya ang kanyang tatay, ililibing, gusto niya magpaalam sa Panginoon, huwi muna siya bago siya makasunod, pero hindi siya pinayagan ng Panginoon sa Kristo. Pagmamahal yan sa pamilya. O isa pang tagpo na katulad yan, pero hindi naman tungkol sa patay, kundi meron pang isang dahilan dito, na nagpaalam din muna sa Panginoon sa Kristo bago siya sumunod. Ang sabi rito, sa Lucas 9.61, at ang iba naman ay nagsabi, susunod ako sa iyo, Panginoon. Dadapat pabayaan mo kung magpaalam muna sa mga kasambahay ko. O, ito, magpapaalam muna sa pamilya niya. Pero sabi, susunod ako sa iyo. Pero ang sagot ng Panginoon sa Kristo, dadapat sinabi sa kanya ni Jesus, walang taong pagkahawak sa araro at lumilingon sa likod ay karapat dapat sa kaharian ng Diyos. Alam niyo, di ba, sa pag aararo kahit hindi naman tayo magsasaka, na labapanood naman natin yan at uh, nakikita naman natin no? kapag uh, ang magsasaka nag-aararo hindi ba pwedeng lilingon-lingon ka sa likod dapat tinitingnan mo yung inaararo mo yung araro di ba isang gadget yan na hila-hila ng kalabaw, kabayo o kaya ng uh, baka no? pinambubungkal ang lupa yan ngayon kung lilingon-lingon ka sa likod habang nagbubukal, habang hinihila ng hayop yun eh, yung hayop ay eh, susunod lang naman sa iyo yun. basta dare-daretso lang lakad nun eh kung ikaw palingon-lingon sa likod, magiging hindi maganda ang pagbubungkal mo ng lupa. Ganon din daw ang isang nais na sumunod sa ating Panginoong Sokristo, ang nais na maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Ang sabi dyan, ay hindi naman dapat na tayo ay lilingon-lingon pa doon sa likod. Ibig sabihin, ang focus natin sa paglilingon sa Panginoon dapat always moving forward. Huwag na tayong babalik sa nakaraan natin. Huwag na nating iisipin yung nakaraan natin na babalik ka mo pa yun. Lalo na kung masamang nakaraan yan. Ang pagliligod sa Panginoon, dapat dire-diretso lang. No? Sa forward tayo nakatingin. So, yan po mga kapatid. No? Nagpaalam para magpaalam sa pamilya niya bago sumunod sa Panginoon. So, isa sa mga nagiging dahilan. Kung bakit ang tao ay hindi na kapag lilingkod at diretso -dire sa Panginoon dahil ang humahad lang sa kanya yung pagmamahal niya sa kanyang pamilya. Alam niyo, sabi nga ng Panginoon sa Kristo dito sa Mateo 10.37, Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ano nakita niyo, no? Tungkulin ba natin na ibigin ang pamilya natin, ama, ina, pati mga anak natin? Tungkulin natin bilang mga mano na palataya na ibigin. Pero hindi natin sila iibigin ng higit kaysa sa pag-ibig na iuukol natin sa Diyos. Kung ang pamilya ang magiging dahilan ng ating uh, paglilingkod sa Panginoon na mahadlangan yun, eh dapat eh, mag-isip-isip tayo, mag-desisyon tayo. Uunahin muna natin yung paglilingkod sa Diyos, bago sa ating pamilya. Ngayon, ito pinakamahaling ang pinakamahalingang partner rito. Baka naman ma-misinterpret ninyo na hindi na natin na uh, aalagaan, kakalingain ang ating pamilya. Bali naman ho yun, no? Hindi natin itinuturo rito na babaliwalain mo ang iyong pamilya. Alam nyo mga kapatid, isa sa mga pangunahing aral sa Biblia ay yung kandilihin natin, alagaan natin, tangkiliki natin ang ating sariling pamilya. Isang malaking pagkukulang sa Panginoon Diyos kung ang isang Kristiyano ay pababayaan niya ang kanyang pamilya. Kung ikaw ay magiging irresponsable tungo sa pamilya mo, ay isang kasalanan yun. Ganong kabigat na kasalanan yun? Sa unang Timoteo 5.8, ang sabi ni Apostol Pablo, Dadapat kung ang sino man ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kanyang sariling sangbahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya. So nakita nyo mga kapatid, no? ang sino man daw na hindi nagkakandili, anong ibig sabihin na nagkakandili, na hindi nag-aalaga, na hindi nag-aaruga, hindi nagmamahal, hindi nagmamalasakit, sa kanyang sambahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya. Mabuti pa raw, yung hindi mana ng palataya, lalong masama daw eh, kaysa hindi sumasampalataya. palataya. Sa mga isang obligasyon natin bilang mga mana ng palataya na kandilihin natin ang ating pamilya, ibigin natin ang pamilya natin, mahalin natin ang ating pamilya. Isang malaking pagkukulang sa Diyos kung hindi natin iibigin ang ating pamilya. So, balit, dapat eh, maunawaan natin ang wisdom na nasa likod nito. Nung no, sinabi ng Panginoon, balikan natin, na ang umiibig sa ama o ina ng higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ibig sabihin, eh, uunahin natin ang Diyos bago ang pamilya natin. Pero, sa ating mga Kristiyano, isa sa mga tungkulin natin sa Diyos ay eh, yung kandilihin natin ang ating pamilya. So, no, sana maunawaan ninyo, mga kapatid, ang wisdom na nasa likod niyan yung pagmamahal sa pamilya at pag-ibig sa Panginoon Diyos. So yan mga kapatid na isa sa mga dahilan kung bakit na ipagpapaliban ng tao ang kanyang paglilingkod sa Diyos. Dahil sa pagmamahal sa kanyang pamilya. Mamahalin natin ang pamilya pangalawa sa may kapal. Ika nga. Ano pa isa sa mga dahilan na makikita natin sa Biblia? Dito naman, dahil sa kawalan ng kaukulang panahon. Walang time Madalas sabihin ng tao yan, eh, uunahin ko pa ba, wala na akong oras, masyado na akong abala sa buhay na ito. O ang sabi nito, katulad nito, yung pangyayari, no? hindi eh, eh, na dahilan, walang, walang time. Pero kung tutuusin, eh, pwede naman. Alam nyo, kapag uh, ayaw, may dahilan, pag gusto, may paraan. O katulad nito, sa pangyayari, doon sa buhay naman ni Apostol Pablo, dito sa mga gawa, 24, talatang 24. Makaraan ng ilang araw, dumating si Felix kasama ang asawa niyang si Drusilla na isang hudyo. Si Felix, governor yan mga kapatid, doon sa Judea noong panahon na yan. So, anong nangyari dyan, ipinatawag niya si Pablo at pinakinggan ang sinasabi nito tungkol sa pananalig kay Kristo Jesus. So, dito nakakulong kasi si Pablo dyan eh. Como governor siya, pinatawag niya, tapos pinakinggan si Pablo tungkol sa pananalig kay Kristo Yesus. So, dito nangaral si Apostol Pablo kay Felix tungkol sa pananalig o pananampalataya kay Kristo Yesus. Ano nangyari? Ngunit, nang magpatuloy si Pablo ng pagsasalita tungkol sa pagiging matuwid, pagbipigil sa sarili, at sa darating na paghuhukom, natakot si Felix. Kaya't sinabi niya, makakalis ka na. Ipatatawag kita muli kapag may panahon na ako. So ipatatawag kita muli kapag may panahon na ako. Pero natakot si Felix. Para lumalabas dito, eh, bahagyang naniwala si Felix. Nung tinatalakay ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagiging matuwid, pagpipigil sa sarili at sa darating na paghuhukom. O medyo naniwala siya, katulad din ng maraming tao. Naniniwala habang nakikinig, eh, kaya lang hindi na nasundan ito mga kapatid sapagkat eh ang sabi niya kapag may panahon na ako Tutuloy natin yung talata sa verse 26 malibig niya ipatawag at kausapin si Pablo sa pag-asang susuhulan siya nito na, eh, na iba na rin yung purpose so, samantalang natakot na nga siya ang ganda na nga sana ng simula niya eh. kaya lang eh, pinatatawag niya si Pablo na iba yung motibo niya dahil kaya niya pinapatawag si Pablo dahil pag-asang susulan siya nito dahil nakabilang mo si Pablo at si Felix ay governor Eh kaya lang hindi siya sinuhulan ni Pablo. Ano nangyari? Makaraan ng dalawang taon si Felix ay napilita, napalitan ni Porcio Pesto. Sa hangad ni Felix na bigyan lugod ng mga hudyo, si Pablo ay hinayaan niya sa bilang guwan. parang wala na nangyari. No? nakita naman natin, pinabayaan niya si Pablo. Kasi may kaso si Pablo dyan eh, na nakakulong siya dahil nangangaral siya tungkol kay Kristo. Eh, parang wala rin. Eh. Hindi rin naniwala si Felix, si Bandang Kuli. Bakit ano dahilan niya? Eh, wala siyang panahon. Dahil ang sabi niya rito, no, yung talatang binasa natin kanina, balikan natin, no? Ang sabi nito, makakaalis ka na, ipatatawag kita muli kapag may panahon na ako. Eh, lumalabas eh, wala siyang time. Di ba, ba? So, yan nakita natin, no? Yung kawalan ng kaukulang panahon. Isa sa mga dahilan niyan ano pa, kaugnay nung kawalan ng kaukulang panahon. Walang time. Ito pa. Magkaugnay ito, eh, no? Dahil sa pagiging abala. Busy. Busy ka dahil wala, sasabihin mo, wala ka, wala kang time dahil busy ka, eh. Wala, wala akong time sa pakikinig, wala akong time sa pag-aaral at salita ng Diyos dahil masyado akong abala sa pang-araw-araw kong mga ginagawa. O ngayon, tingnan natin yung isang halimbawa niyan. Dito sa Lucas 1038 sa pagyaon nga nila sa kanilang lakad. Ay pumasok siya sa isang nayon. Tinutukoy niyan ang Panginoon Sokristo kasama niya yung mga alagad niya. Pumasok, pumasok siya sa isang nayon. At isang babaeng nagngangalang Marta ay tinanggap siya sa kanyang bahay. So nasa bahay siya ni Marta kasama yung mga alagad. At siya may isang kapatid na tinatawag na Maria na naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakikinggan ang kanyang salita. O meron siyang kapatid, si Marta, kapatid niya si Maria, naupo ngayon doon sa paanan ng ating Panginoon. Ibig sabihin, nasa pronsit siya. Pinakikinggan ang, sal ang salita ng Panginoon. Ibig sabihin, nangangaral si Jesus doon sa bahay nila Marta. At si Maria, nakaupo no, sa paanan mismo ng Panginoon. Nakikinig ng salita ng Panginoon. Ano nangyari? Ngunit si Marta ay naliligalig sa maraming paglilingkod. Busy si Marta. Naliligalig sa maraming paglilingkod. Abala siya. At siya'y lumapit sa kanya. Lumapit kay Jesus. At sinabi, Panginoon, wala bagang anuman sa iyo na pabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na magisa isa Iutos mo nga sa kanya na ako'y tulungan. Kung <laughs> nagsumbong si, ano, si Mardak sa ating Panginoon So Cristo, paano man kailangan tulungan ako ng ano, nung no, kapatid ko babae? Parang ano eh, kasi ginagawa ni Maria, nandun lang siya sa paanan ni Jesus, nakikinig ng pangaral ng Panginoon So Cristo. Ano ang sagot ng Panginoon Jesus? So at ang sabi, sumunod na verse, Dadapat sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Dada po at isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya. Ano'y pinili ni Maria na magaling na bahagi? Yun nandun siya sa paanan ng Panginoon Kristo, nakikinig siya ng salita ng Panginoon. O bakit si Mata Ano nangyari sa kanya? Abala siya sa maraming paglilingkod. Busy siya, naliligaling siya sa maraming paglilingkod. O, di ba misan, gano'n ang mga tao. Naliligaling, uh, nababalisa, masyadong uh, parang trompo sa kanyang pagkahanap buhay, sa iba't ibang mga bagay tungkol sa mundong ito. So, ganoon na nangyari dyan. So, nakita natin dahil sa pagiging amala, kaya ang tao ay naipagpapaliban niya yung kanyang paglilingkod. Ano pa? Ang makikita po natin dito na ating inihanay na bakit na ipagpapaliban ng tao kanyang paglilingkod sa Diyos. O dito naman makikita natin yung dahil sa pagsusumakit sa mga bagay na ukol sa lupa. Actually, mga kapatid, yung na-discuss natin yung mga bagay na yun, etong tungkol lahat yun sa pagsusumakit sa mga bagay sa lupa. Pero ito, ito, ito kasi mga kapatid, diretsyo, sinabi. Ito yung mga tao na kinig ng salita ng Diyos, kaya lang walang nangyayari doon sa kanilang napakinggan dahil sa pagsusumakit sa mga bagay na panlupa. Ito ay bahagi ng talinghaga na itinuro ng Panginoon sa so Kristo dito sa Lucas 8.14. Sa sakop nun ng talinghaga ng, ano eh, ng mga hasik. Eh. O dito ang sabi ng Panginoon sa so Kristo, at ang nahulog sa nawagan ay ito ang nangakinig. Ibig sabihin, nangakinig daw sa salita ng Diyos yan. Kung titignan nyo yung konteks niya. No? At samantalang sila'y nagsisiyaon, sa kanilang lakad ay iniinis sila ng mga pagsusumakit at mga kayamanan at mga kalayawan sa buhay nito at hindi nangagbubunga ng kasakdalan. O mga nakinig to ng salita ng Diyos. O, habang daw sila nag umahayo sa buhay na ito, nagsisiyaon sa kanilang lakad, ay iniinis sila, parang sinasakal sila ng mga ng ano, pagsusumakit. Pagsusumakit, kayamanan, kalayawan sa buhay na ito. At hindi nagbubunga ng kasakdalan. Hindi sila nagbubunga ng ayon sa hinahanap sa kanila ng Diyos. Parang walang naging epekto sa kanila ang ginawa nila pakikinig ng salita ng Diyos dahil sa pagsusumakit, kayamanan at kalayawan sa buhay nitong So yun mga kapatid, nakita natin ang ilan lamang yan sa mga dahilan. Pero ano napansin nyo? Lahat eh, ano eh, tungkol sa buhay na ito eh. Maraming uh, ng tao, maraming dahilan, walang time, no? At uh, marami siyang uh, binibigyan ng atensyon. Sa dami ng atensyon na binibigyan ng tao, nakakalimutan niya. Kung di man nakalimutan, siguro kakulangan na rin ng pananampalataya, ay hindi niya naaasikaso ang kanyang relasyon sa ating Panginoon Diyos hindi siya nakapaglilingkod ng dere derecho sa Panginoon Diyos o ngayon sa susunod na katanungan natin bakit hindi dapat ipagpaliban ang paglilingkod sa Diyos bakit hindi natin dapat idelayan bakit kinakailangan nauna, nauna dapat tayo ay maglingkod ito ang sabi rito mga kapatid sa susunod na mga babasahin natin talata dahil ito ang dahilan kung bakit dapat wag nating ipagliban ang paglilingkod sa Diyos. Dahil ang kasalukuyang panahon, yan ang the right time. Yan ang panahon ukol. Yan ang accepted time. Alam niyo, naalala ko yung ano eh, yung isang nabasa ko eh. Meron daw isang mga ngaral. Sinisigaw na isang mga ngaral, magbalik, magbalik loob kayo sa Panginoon. Sumagot yung kanyang estudyante, magbabalik lobo ako sa Panginoon pag malapit na ako mamatay. Tinanong niya yung ano, estudyante, kailan ka mamamatay? Hindi ko alam. Sagot ng guro. Sabi niya, okay na kailan magbalik ka, magbalik lobo ka sa Panginoon ngayong araw na ito, ngayon na. Dahil hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Yun talaga ang dahilan eh. Kung bakit dapat nating asikasuhin ang tungkol sa paglilingkod natin sa Panginoon? Kasi hindi natin alam ang future, hindi mo alam kung kailan ka mamamatay. Hindi mo alam kung paano ka mamamatay. At kung saan ka mamamatay. Di ba? Hindi natin alam yan eh. Mamaya lang, hindi natin alam kung buhay pa tayo eh. Ganun nga ba sa pagtuturo ng Biblia? Gano'n nga eh. Una, tingnan nyo rito sa ikalawang korinto, 6.2. Sapagkat sinasabi niya sa panong ukol kita'y pinakinggan at sa araw ng pagliligtas kita'y sinakluluhan. Narito, ngayon, ang panahong ukol narito ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon, hindi bukas, hindi mamaya, hindi sa taon, hindi pag nakagraduate ka na, hindi kapag nakapag-asawa ka na, hindi kapag natupad na yung mga pangarap mo sa buhay, at saka ka maglilingkod. Madalas ganun eh, di ba? Kasi sabi ng tao, tsaka na yan, matagal pa naman ako mamatay, at saka na yan, pag uh, nabili ko na to, pag natupad ko na yung pangarap kong ito, kapag napangasawa ko na si ganito, kapag nakapagpundar na ako ng ganito, ang dami tungkol sa future eh. Pero hindi iniisip tungkol sa kaligtasan. Ang sabi ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita at sabi dyan, ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon ang panahong ukol. Ngayon ang panahong ukol na dapat nating harapin ang tungkol sa salvation natin, tungkol sa relasyon natin yan sa Panginoon. So yan, nakita natin no? na ngayon ang panahon na dapat pagukulan natin ng pansin ang tungkol sa ating paglilingkod sa Panginoon Diyos. So bakit pa hindi natin dapat ipagpaliban ang ating paglilingkod sa Panginoon Diyos? Ito mga kapatid, gagamitin natin yung uh, mag-aanggaang nasali ng Biblia tungkol to sa dapat nating alalahanin ang Diyos ang may lalang sa atin habang malakas at may pagkakatao pa tayo dahil kapag dumating ang panahon na wala na tayong pagkakataon, huli na ang lahat. At sabi nito sa Ecclesiastes 12.1, 12, hindi nyo mabuti, magaang nasali na to mga kapatid. At sabi nito sa Ecclesiastes 12.1, alalahanin mo ang iyong manlilikha sa panahon ng iyong kabataan bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan, panahong hindi mo na madama ang tamis na mabuhay. Nakita niyo mga kapatid mo. No? alalahanin mo ang iyong manlilika kailan sa panahon ng iyong kabataan. Ano ibig sabihin ng kabataan? Baka sabihin nyo, kayo matanda na, huli na lahat. Hindi pa naman. Ngayon nga, alam nga sa inyo. Yung kabataan dyan, maaring literal na kabataan, kabataan na bata ka pa, o habang may lakas ka pa. Di ba? E pa, paano kung matanda ka na? E eh, mas lalong alalahanin mo dapat ang Panginoon, ang may likas sa atin. Dahil matanda na tayo. Pero pinapakita lang niya mga kapatid. Nabanggit yung salitang kabataan. Kasi yun ang dapat na panahon na alalahanin natin ng Panginoon. Kasi pagdating ng araw, hindi mo alam eh. Baka mamaya, dumating ang mga araw at taon na puno na ng kaguluan. Panoong hindi mo na madama ang tamis na mabuhay. Bago ka tumanda, bago hindi ka na makakilos. Tingnan nyo, mga kapatid. Yung sumunod pang verse, Alalahanin mo ang Diyos bago makubli ang sikat ng araw, bago magdilim ang buwan at mga bituin, bago ka matabunan ng makapal at madilim na ulap. Parang ipinapakita rito mga kapatid, eh, bago dumating ang panahon na dumilim na ang sikat ng araw, di ba pati yung buwan, ano ibig sabihin yan? Bago takluman tayo ng dilim. Alam niyo, sa araw ng paghuhukom, mga kapatid, sangayon sa mga pag-aaral natin sa Biblia, talagang mangyayari na ang, ang araw hindi magbibigay ng kanyang liwanag, pati ang buwan hindi magbibigay ng kanyang liwanag. Maharing bago dumating ang paghuhukom, alalahanin natin ang ating Panginoon Diyos. O kaya maharing nagpapakita yan ang kadiliman ng panahon na pagdumating sa atin yan, Baka maging huli na lahat. Kaya habang bata pa tayo, habang malakas pa tayo, kahit matanda ka na, habang ikaw ay malakas, meron kang pandinig, meron kang pangunawa, alalahanin mo ang Diyos. Tuloy pa natin. Alalahanin mo siya bago humina ang iyong katawan. So, kita niyo, ano? Bago manghina ang iyong mga bising, bago mawala ng lakas ang iyong mga tuhod, alalahanin mo siya bago mabungi ang iyong mga ngipin at bago lumabo ang iyong mga mata. So, bago ka talagang hindi na makakilos yan. Bago ka ma-ICU, alalahanin mo ang pakinon. Alalahanin mo nga siya bago dumating ang panahon na sarado na ang mga pintuan at tumigil na ang tunog ng gilingan. Bago magsara na yan. Bago, bago closing time. Ika nga, eh, alalahanin mo ang Diyos. Bago dumating ang panahon na madali kang magising, sa himig ng mga ibon o ang tunog ng awitin ay tuluyan ng tumigil. Kawakasan ang tinutukoy niya, di ba? Pagtanda at kawakasan. Tingnan nyo, bago dumating ang panahon na madali kang magising sa himig ng mga ibon. Di ba? Pag may edad ka na, hunting kaluskos, nagigising ka eh. Iba yung tulog na kabataan, yung tulog mantika. Eh. Ito, pag may edad ka na, pag may kumalaskos na bubwit niya, di nagigising ka eh. Parang gano'n din yan, di ba? Bago ka tumanda. Tapos, bago daw ang uh, tunog ng awitin ay tuluyan ng tumigil, eh yan ay nagpapakita ng, ano, eh, ng uh, kawakasan din, di ba? Wala nang ganang umawit. Yung mga tao, puno na nakaguluan eh. Bago dumating yung mga panahon na yan, alalahanin natin ang Panginoon. Ito pa sabi, 12.5, alalahanin mo siya bago dumating ang panahong katatakutan mong umakyat sa mataas na lugar. O, di ba? Pag matanda ka na, takot ka na sa height eh. Bago dumating uh, panahon, di ka na makalakad na mag-isa. Pagtanda yan, di ba? Bago pumuti ang iyong buhok, nakagaya ko. <laughs> di ba? At lipasan ang pagnanasang sumiping sa minamahal. Darating ang araw na tayo pupunta sa huli nating hantungan at marami ang tatangis sa lansangan. O, bago dumating yan, na ililibig ka. <laughs> Ito pa, darating ang araw na malalagot ang tanikalang pilak na nagdadala sa ilawang ginto. At diba, ba mo yan? Literally, kung interpret mo yan, eh, totoo naman yan. Darating ang araw, malalagot yung kalam pilak, yung kadenang pilak. Kahit pilak pa siya, kahit kadena pa siya, mapapatid din yan. Babagsak ito at madudurog. Darating din ang araw na malalagot ang tali ng timba at ito'y babagsak at masisira. So, diba, ba? Kaya tibay ng tali pag uh, paglipas ng panon, mapapatindi niyan eh. Ganun ang buhay natin eh. O sa 127, ito conclusion niya, alalahanin mo siya. Ibig sabihin, alalahanin natin ang Diyos bago manumbalik sa alamok ang ating katawan lupa at ang ating hininga ay magbalik sa Diyos na may bigay nito. Bago tayo mamatay, mga kapatid, alalahanin natin ang Panginoon Diyos. Kasi pag namatay tayo mga kapatid eh, ano na pag-aralan natin ng mga nakaraang pag-aaral sa Hebreo 9.27 kung paano itinakda sa mga tao mamatay na minsan pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Bago daw tayo mamatay mga kapatid, habang namubuhay tayo, alalahanin natin ang Panginoon Diyos dahil pagdating ng kamatayan natin, huhukuman na tayo ng Diyos. Magdidesisyon na ang Panginoon Diyos kung saan tayo pupunta, parurusan ba tayo o aaliwin tayo na pag-aralan natin yan nung nakaraan. At kung hindi nyo nasubaybayan yan, mga kapatid, ay ilalagay natin dito sa video kito yung link ng lesson natin tungkol dyan sa paghuhukom at sa kung bakit natin kailangan ang tagapagligtas. Kasi pag namatay na tayo, wala nang bisa. Yung panalangin ng mga buhay, Ipaliwag natin yan sa lesson. Tingnan nyo na lang yan, mga kapatid. No? Isusulat natin dito sa baba kung paano ninyo masusubaybayan yun. So, bakit natin dapat hindi pagliban ang paglilingkod sa Diyos? Alalahanin natin ang may lalang sa atin habang malakas pa tayo. Isa pang katotohanan kung bakit Ka kaugnay rin yan, no? magkamukha rin. Dahil hindi natin nalalaman ang bukas. Hindi natin alam kung buhay ka pa mamaya. Hindi mo alam kung bingi ka na mamaya. Di ba? Hindi ka na makakapakinig o bulag ka mamaya. Hindi natin alam ang future eh. Kaya sabi nito, kaya wag, natin sasabihin na, o oh, tsaka na yan, pag ganito, ganito, pag natupad ko na yan, pag, paano, eh, eh, aabot ka pa ba roon? Hindi ka sigurado. Dahil sabi nito sa Kawikan 27.1, eh, wag mong ipaghambog ang kinabukasan sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw. Huwag daw natin ipagmalaki. Huwag mo masyadong panghawakan ng plano mo sa future. Sapagkat hindi mo nga alam kung ano ilalabas. Hindi mo alam kung ano mangyayari sa bawat araw. Kaya dapat mga kapatid, alalahanin natin ang Panginoon Diyos. Habang malakas tayo, Gawin natin yung plano natin paglilingkod. Gusto mo maglingkod sa Diyos dahil yun ang na, na, nalalaman mong nararapat gawin. Ngayon pa lang, magdesisyon ka na. At dapat ang desisyon mo, isa lang, maglilingkod ka sa Panginoon. So yun po. Ito pa sabi ko, na yun Tungkol sa future, sabi nga dito sa bagong tipan ni Apostol Santiago, magsiparito ngayon kayong nagsisipagsabi. Ngayon o bukas, ay magsisiparaw kami sa gayong bayan at titira kami doong isang taon at mga ngalakal at magtutubo. So tinatawagan ng pansin ni Santiago, sino yung mga nagpaplano sa future na nagsasabi, o oh, pupunta kami doon sa bayan, sa ganong bayan, titira kami roon, mga ngalakal kami, magnenegosyo kami, at kikita kami, magtutubo kami. At sabi ni Santiago sa so, mga natalata, kayo ngang hindi nakakaalam na mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo kay isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay na papawi. Alam niyo isang singaw? Yung singaw niya, yung steam. Nakakita na kayo ng steam? O pinakamalapit na steam na nakakita niyo dyan sa kusina ninyo. Kapag nagsasain kayo, kumulo yung sinaing. pagbukas yun ang ano, takip na kaldero, meron parang usok na makapal. Diba? Lalo na yung kulong-kulong. -kulo. Uusok yan. Pero mapapansin nyo yung singaw na yun. Yung example ng singaw eh. Yung singaw na yun, eh hawiin mo lang ng gano'n. No? Gano'n lang. Mapapawi yun. Mapaparam. Gano'n itinulad ang buhay ng tao. Gano'n karupok ang buhay ng tao. At yan ay sinabi ni Santiago na nawagan siya na sabi niya, hindi natin nalalaman ang mangyayari bukas. Kaya yun mga kapatid, no? kaya dapat alalahanin natin ng Panginoon habang may panahon habang malakas tayo, habang binibigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon Diyos. asikasuhin natin ang paglilingkod sa Kanya at sa mga beginner, sa mga nagsisimula mula pala mag-aral ng Biblia, asikasuhin niyo ninyo ang tungkol sa inyong kaligtasan sapagat ngayon ang araw ng kaligtasan. Hindi bukas, hindi mamaya, kundi ngayon ang panahong ukol. So yun mga kapatid, lahat ng, buha, lahat ng bagay rito lilipas. Ano pa asahan natin dito? Eh higit natin talagang dapat panghawakan ang salita ng Diyos. Sapagkat sinasabi nga rito sa unang Pedro, tingnan ninyo, sapagkat ang lahat ng laman ay gaya ng damo, yung laman ng tinduko niya, lahat ng tao ay gaya ng damo. Sipi nyo, gaya lang tayo ng namo, yung laman natin. At ang lahat ng kanyang karangalan ay gaya ng bulaklak ng damo. O ano man ang medalya mo rin, ano mga karangalan mo, ano mga honor mo. No? Kaya lang ng bulaklak ng damo yan, mga diploma mo. Lahat ng achievement mo rito sa buhay nito, itinulad lang ng Biblia yan sa bulaklak ng damo. O ano nangyayari? Ang damo'y natutuyo. Yung damo, yung laman natin, natutuyo raw. At ang bulaklak ay nalalanta. O eh, malalaos din tayo, di ba? Tingnan nyo, tingnan lang yung kutis niyo habang tumatanda kayo, Nag nagiging dry yan eh. Kahit anong asido pa ilagay nyo rin, kahit anong langis ang ilagay nyo dyan. Pakulubot ng pakulubot ng mga pagbubuka natin, mga balat natin. May buhay pa tayo, naagnas na tayo. Buhay pa tayo, naagnas na eh, di ba? Nalalaglag na yung mga ipin mo, nawawala na yung mga buhok mo, natatanggal na yung mga kuko mo. Kumukulubot na ang balat mo, nagdadry na yung skin mo, yun ang buhay ng tao. Gaya, gaya ka lang ng damo, natutuyo. At yung mga karangala mo, eh, gaya lang ng bulaklak yan na nalalanta. Bulaklak ng na damo. Pero ano yung nananatili ng forever na dapat eh, doon tayo nakakapit. Sabi sumunod na verse lang, oh. so, dadapot ang salita ng Panginoon ay namamalagi magpakailanman. At ito ang salita ng mabubuting balita na ipinangaral sa inyo. Ano yun na nanatili na mamag- mamamalagi magpakilanman? Ang sabi rito, ang salita ng Panginoon. Yan yung salita ng mabubuting balita, ebanghelyo, mabubuting balita, gospel. sa mo makikita ang gospel at ang salita ng Panginoon? Sa banal na kasulatan kung tawagin natin ay Biblia. Eh mahalaga mga kapatid na tayo ay palaging nag-aaral ng salita ng Diyos. Sapagkat yan ang magtuturo sa atin ng tamang landas na dapat natin tahakin. Yan ang salita ng Panginoon na namamalagi magpakilaman na talaga mapangahawakan natin. Pinapakita lang yan. Dahil ang salita ng Panginoon ay forever ay mapangahawakan natin, mapagkakatiwalaan natin. At yan ang magtuturo sa atin sa landas ng buhay tingnan nyo mga kapatid sa ating aral mensahe bago tayo magwakas eh, iiwaw ko lang sa inyo to yung kaugnay nung huli natin sinabi tungkol sa salita ng Panginoon nais natin ng forever eh dito sa mundong ito lilipas tayo lahat magwawakas ang lahat mga kapatid di ba mas maganda na mapaghanda natin yan at makatutulong sa ating paghahanda ang alin yung salita ng Panginoon sa ating paglilingkod sa Diyos. Huwag na tayo magliban pa. Huwag na nating ipagpaliban. Huwag na tayo magpadelay-delay. Dahil hindi nyo alam, baka bukas o mamaya lang, eh wala na tayong pagkakataon. Ngayon pala, magdesisyon na tayo. Kung tatanggapin natin si Kristo at ang kanyang mga salita, kailangan ngayon, mga kapatid, desisyonan ninyo na yan. Pag hindi nyo dinesisyonan yan, eh nasa risk tayo palagi, araw-araw. Nasa high risk tayo. Hindi natin alam ang mangyayari sa future. Nakita nyo yung nangyari nga, nga lang ngayon na itong panahon ng pandemic eh. ba diba? Bago mag-pandemic eh, ang dami natin plano sa buhay. May mga plano kayo, di ba? Kailan ba nagsimula ang lockdown natin? Noong March 15, eh magsasummer. Bago dumating ang March 15, marami sa inyo siguro nagpa-plano. Saan, anong gagawin nila pag summer? Saan sila pupunta? Saan sila mag-abroad? Saan sila mamamasyal? sa sila magbabakasyon, e eh bigla dumating yung pandemic. Nag-lockdown tayo ng March 15 noong nakaraang taon. O, oh, then, nawala lahat yung plano. Marami pa nga, nawala ng trabaho. Pasalamat tayo sa Panginoon at buhay pa tayo hanggang ngayon. Eh. At ngayon, nakikinig tayo ng kanyang salita. Kaya mga kapatid, mag kayo ngayon. Kung kayo yung nagsisimula pala mag-aral ng Biblia, mag kayo na tanggapin nyo ang Panginoon Sokristo, ngayon, tanggapin nyo ang kanyang salita. Ito nga sabi ng Panginoon Kristo, sa 1247, sa mga huling talata natin na gagamitin, at sabi, Hindi ako ang humahatol sa taong dumirinig ng aking salita, ngunit ayaw namang sumunod dito, sapagkat hindi ako naparito upang hatulan ng salimutan, kundi upang iligtasan sa limutan. So, sabi ng Panginoon, doon daw sa taong dumirinig ng kanyang salita, ngunit ayaw namang sumunod sa kanya, at sabi ng Panginoon, eh hindi ako humahatol. Wala sabihin natin, ano? Okay pala eh. Pwede pa lang ano eh. Hindi pala tayo ahatulan eh. Hindi ang ating Panginoon eh. Pero tingnan nyo yung sumunod na talata. Mataling haga na madali na unawain eh. Diyan lang nagsimula ang Panginoon sa Kristo. Kasi tinatawagan niya ng pansin niyo mga nakikinig sa kanya. Ayaw na sumunod eh. Ano sumunod? O, oh, say, okay, hindi siya ahatol. Eh sino ahatol? Sumunod na verse. May ibang ahatol sa mga ayaw tumanggap sa akin at sa aking mga salita, ang salitang ipinahayag ko ang ahatol sa kanila sa huling araw. Ahatolan din pala eh. Hindi nga alas si Kristo noong panahon na yon Kasi alam niyo, yung unang pagparito ng Panginoon sa so Kristo, yung kasi niya dito, babalik ako lang, no? sapagkat hindi ako parito yung huling parirala, sapagkat hindi ako na parito upang hatulan ang salibutan, kundi upang iligtas sa salibutan. Yung unang pagparito ng Panginoon sa so Kristo, ay hindi tungkol sa judgment. Hindi pa kasi paghuhukom yan eh. Ang, unang, por ang purpose niya, yung unang pagparito niya rito, eh yung iligtas nga. Tawagin yung mga nawawala, iligtas ang mga nawawala, tawagin ang lahat ng mga tao papunta sa kanya para magkamit ng kaligtasan. Pero kung ikaw ay hindi nakikinig, o kung ikaw ay nakikinig ng salita, katulad ngayon, nakikinig tayo ng salita ni Kristo, nagbabasa tayo ng salita ni Kristo, at hindi naman natin susundin niya, yun yung sinasabi niya eh. Yung mga taong dumirinig na ang salitang ngunit ayaw namang sumunod dito. Eh sino atol? May ibang hatol sa kanya. Doon sa tumangga, sa mga ayaw tumanggap sa akin at sa aking mga salita, ang salitang ipinaha, ipinahayag ko ang hatol sa kanila sa uling araw. Mataling hagaya pero may hatol ka rin. Meron ka rin judgment. Ang magjudge sa iyo, yung salita ng Panginoon ang hatol sa atin kapag tayo hindi natin tinanggap ang Panginoong Isu so Kristo at hindi natin tinanggap ang kanyang mga salita. Dalawang bagay ang tatanggapin natin. Hindi yung sasabihin mo, tinatanggap kita pa bilang bilang tagapagligtas lang. Kundi sabi nito, may ibang ahatol sa mga ayaw tumanggap sa akin at at sa aking mga salita. Yung mga ayaw tumanggap sa akin, ayaw tumanggap sa Panginoong Heso Kristo. At sa aking mga salita, sa mga salita ng Panginoon. So kapag tinanggap mo ang ating Panginoon Kristo, nararapat mong tanggapin ang kanyang mga salita. At alam nyo mga kapatid, kapag tinanggap natin ang mga salita ng Panginoon at tinanggap natin ang Panginoon mismo, ano mangyayari sa atin? Ito mga kapatid, unti na lang, dalawang talata na lang halos sapagkat hindi ako nagsalita ng mula sa sarili ko. Lamang, ang ama na nagsugu sa akin ang siyang nagutos kung ano ang aking sasabihin at ipahahayag. Sa makatawid, ang salita ni Kristo ay salita rin ng ama. Kaya madalas nating sabihin, salita ng Diyos, salita ni Kristo, salita ng ama, parehas lang yan. Sapagkat ang Panginoon so Kristo sang ayon sa Kanya, ay hindi nagsasalita, hindi siya nagsalita ng mula sa sarili lamang niya. Kundi yung ama na nagsugu sa kanya, ang siyang nag-uutos o nag-utos sa ating Panginoon so Kristo kung ano ang dapat niyang sabihin, kung ano ang dapat niyang ipahayag. So, salita ng Diyos yan. Yan, daladala ng Panginoon so Kristo, yung salita ng Diyos, ang mga utos ng Diyos, daladala ng ating Panginoon so Kristo ano ngayon ang mangyayari sa atin? Ano ba meron dyan sa utos ng Panginoon? Ano mangyayari sa atin kapag sinunod natin yan? Kapag sinampalatayanan natin si Kristo, pati yung mga utos na daladala niya sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Ito mga kapatid sa huling talata nating babasahin sa John 12.50. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang ipinasasabi ng Ama ay siya kong ipinapahayag. Ano meron doon sa utos o sa salita ng Diyos nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya kung ikaw, kapatid, ay nais mo ng buhay na walang hanggan, tanggapin mo si Kristo ngayon at tanggapin mo ang Kanyang salita sapagkat ang mga salita ni Kristo, salita rin ng Ama yan, daladala niya yung utos ng ating Ama Diyos at ang utos ng Amang Diyos ay nagbibigay na walang hanggang buhay. Kaya mga kapatid, huwag nating ipagpaliban pa ang pagdidesisyon kung tayo maglilingkod sa Diyos o hindi. Iripanawagan panawagan hindi lang sa mga baguhan na nakikinig ng banalakasulatan, Maging sa mga dati na mga kristyano, kung ikaw ay mana ng palataya na, huwag ka nang umatras, huwag ka nang palingon-lingon sa likod. Dapat derecho na tayo, moving forward na tayo sa ating paglilingkod. Derecho na, huwag na nating ipagpalibanyan, huwag na tayong mag-procrastination. mga kapatid, mga kaibigan, sana nakatulong sa inyo yung munti natin pag-aaral nito ng salita ng Diyos ang nandyan mga kapatid, pagpalain tayo lahat ng puong may kapal hanggang sa susunod.